What is up mga ka-province life? Yung iba po nating sisiyo na pinakawalan. Ito po sila. Tapos yung iba po nagkasakit. Nagkaroon ng mga bukol-bukol sa mata. Kuraisa po ata yun. Kaya ang ginawa ko po, yung iba pong may mga sakit, kinulong ko po. Ito na po sila. Tapos nga pala mga ka-province life, yung itlog ko na nandyan, titignan natin. Tapos ito nga pala yung bully nating bully to eh. Itong sisiyo na to, napakatapang. Ang sakit pa naman manok. Tingnan natin mga ka-province life. Ito yung iba mga ka-province life. Ito yung medyo malaki-laki. Yan. Good Lord. Tingnan natin yung itlog dito mga ka-province life. Tapos nga pala yung ating rooster na Black Astrolorp. Malaki-laki na rin po. Tapos yung Black Astrolorp na ayan po. Medyo malaki-laki na rin. Mga 3 months or 4 months. Pwede na po silang mag-lay ng eggs. Ayan, pinakawalan ko rin po sa range kasi para nasisilakan sila ng sikat ng araw. Kaya yun po yung ginawa ko. Tara po mga ka-province life, tingnan natin yung itlog na nandyan. Kasi nung nakaraan, nakikita ko po mga 3 po atang inahin yung nangingitlog dyan. Kaya tingin po napakarami pong itlog na nandyan ngayon. Tignan natin, nakiyatin natin mga ka-province life. Tignan natin mga ka-province life. Ayun mga ka-province life. Puro nangingitlog pa lang sila dito. Mga 2 inahin yata o 3. Parang ganun yun. 3 inahin nata yung nandito. Nangingitlog pa lang silang 2 dito. Kasi yung mga maliliit na sisiyo mga ka-province life, inagay ko dito. Kasi ang nangyayari, yung ating kulungan, kasya po sila dyan sa butas. Yan. Kaya inilipat ko sila sa mas maliit yung butas. Tulad nito. Kasi ito yung ating mga naglilimlim. Hinati natin yung itlog. Ayun yung isa mga ka-province life. Tapos nga pala mga ka-province life. Tapos po mga ka-province life. Yan po, yung ating inahin na naglilimlim na marami rin po yung itlog niya. Kasi yung napisa lang po niya 3. Tapos namatay yung 2. Ayan lang po. Pinakawalan ko na lang po sila dito sa range. Uy, muntik na mapakan yun si Raul. Yan po sila mga ka-province life po. Kasi ito mga ka-province life, nakakulong pa rin. Pinapataba ko pa. Tapos ito yung may masakit na ito yung mamanok na may sakit na kuraisa tsaka palpax. Hindi pa rin po kasi ako nakapag-vaccine. Kasi walang katulong. Mag-vaccine kasi hindi pa masyado marunong mag-vaccine eh. Yan, may masakit sila yan. Palpax tsaka kuraisa. Kaya inano ko na lang muna sila dito. Andito muna sila. Pati po yung ating inahin na isa. May sakit din pong palpax. Wait lang. Ayan, may sakit din po yung palpax. Kinulong ko rin po. Grabe. Mabilis kumalat yung palpax. Tapos yung iniitlogan ng ating inahin nung nakaraan. Kinakahka nung isa nating inahin. Mga balak ng itlogan din. Sayang.
daming itlog na hindi napisa, tapos namatay pa yung dalawa. Ito lang yung napapisa natin ngayon. Pangit pala mga ka-province life pag ang ginawa nyo po eh, inilagay nyo po sa kanila yung hindi niya itlog. Kasi maapektuhan yung paglilimlim niya. Mas maganda na pagka nabaog, hayaan na lang. Pagka may sobrang hindi napisa, hayaan na lang. Kesa maapektuhan yung isang inahin na naglilimlim ng maayos, maapektuhan pag dinagyan pa natin ng itlog. Maliban na lang po mga ka-province life, pagka yung Rhode Island Red tsaka yung Black Astralorp na itlog yung palimlim natin sa kanila, pwede natin i-sacrifice yung mga itlog talaga nila. Tapos palitan natin ang itlog ng Rhode Island Red tsaka Black Astralorp, pwede po yun. Pero pagka yung mga itlog lang po nila, itlog po ng ibang inahin tapos sinalin sa kanila, magugulo yung paglilimlim nila. Kaya mas maganda po na hayaan na lang kung ano yung hinahatch nila, yun lang dapat. Yan yung ating Tarkins. Tingin ko yung performance na ito medyo bumaba na din. Kasi nga po dahil sa putol niya yung isang daliri niya, hindi siya makakasta ng maayos. Pero sana kahit pa paano makakasta pa rin. Masyado pang maliliit, hindi pa pwede sa range. Yung iba kasi buli, maliliit pa yung iba. Buli lang kaya pinakawalan ko. Tara po mga ka-province life, gamutin po natin yung mamay sakit. Painumin po natin ng sili. Dito po tayo kukuha mga ka-province life ng sili. Ito. Halos ubos na rin sili dito, kinakain ng ipon. Yan. Yan. Ito mga province na ito. Yan. Nainom natin sa kanila. Sili, gamot pa ito sa palpax. Mga ka-province life, napainom ko na po ng gamot, tatlong mga sisiyo na nandoon. Actually po mga ka-province life, sa kanya po talaga nagsimula yung palpax. Siya lang yung unang nagkaroon ng palpax, tapos nadamay yung iba kong sisiyo. Pero yung condition po niya ngayon mga ka-province life is medyo okay-okay na po. Ayun o. Konti na lang at magaling na rin po siya. Ayan o, sa noo. Tapos madami po yan dati. Marami po yan pati sa leeg. Napakarami po niyang palpax. Tinitsimpuhan ko lang para pagka nagkataon ay ibabaksin ko na po lahat ng palpax tsaka lasota. Anayin ko lang muna. Padamihin ko lang muna pa. Ngayon eh, gamot-gamotin na po muna natin. Painumin po natin siya ng sili, mga ka-province life. Mga ka-province life, magbibigay lang po ako ng advice sa pagbabaksin ng ating mga alagang manok at pabo. Sa pagbabaksin po mga ka-province life, kailangan po, yung manok is healthy po. Wala po siyang sakit para yung vaccine, malakas po yung epekto sa kanya ng vaccine. Pagka ang ating manok po kasi ay may sakit na coryza or palpax, tapos binaksin po natin siya, mahina po yung epekto ng vaccine. Dahil nga po, meron na po siyang sakit. Pagka may sakit na po ang ating manok, ang gawin po natin ay gamutin po muna natin bago mag-vaccine. Ito na po yung ating manok. Manok tsaka sisiyo. Ito
akin yung kaya itong iba na to. Ang dami sila. Ayan. Pinapakain po natin sila mga ka-Frogmas Live. At ito po, atat po yung iba. Ayan o. Iba natin inahin eh. Nag-ano na. Naglilimlim. Kaya ito lang po yung nakalabas. Ayan o. Ay, shit. Ba't dyan kayo nag-aabang? Ah, dito. Nice ito. It's feeding time. So, di makapasok. Pagka mais, siguro pinakain natin, mas tataba sila. Sakitin kasi magaan kaya hindi siya makakasta talo siya ng mga inahing manok. Tapos ko lang po magbigay ng pagkain sa kanila mga ka-province life. Ayun, nanghinginain yung ating mga sisiw, hindi sila halos makapurma dito, kaya kung titignan may matcha nila hindi ganong puno kasi mga malalaki, lagi silang tinutusik o kinakagat. Yan, hindi sila gaano makapurma. Pero kahit pa paano, nakatuka naman. At ayun lang po mga ka-province life sa araw na to. And hopefully, na-enjoy nyo po yung video. Kasi yung video na to, it's all about sa pagbabaksin po. Kung ano po yung mga magandang madudulot ng vaccine sa atin. Sa ating mga nagpa-farming. At that's all for today mga ka-province life. And thanks for watching po. And see you on the next video. Thank you.